So, naga-screen ko na? Naga-share na ko? Yes, ma'am. Naga-share screen ako? Okay. Yes, ma'am. Hara na si Apple? Apple? Si Apple nagsulod na? Apple? Loading pa, ma'am. Loading pa, ma'am. Gagaload. Oo, pero ano ko na siya, na-admit ko na siya. Na-admit ko na siya. O, sige na. Ma'am, wait lang yun, ma'am. Ay, sige lang, ma'am. Pamati ako, ma'am. Ara ka, okay. Sige. So, ang first naton nga i-review. So, hello? Sige na ta? Ang first naton nga i-review, is classification. Kuha ni siya ng chapter 8 ni siya, class. Chapter 8 ni siya, sang brown. Hindi brown ang color sang libro, ha? Green. Pero ang iyang author, along with the other authors, is si George Granger Brown. Mayara na ka mo copy? Hello? Hi. Yun, ma'am. Kapamatik. Oo. Kabati ka mo sakon? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oo. Yes, ma'am. So, ang ini nga topic is chapter 8 sang Brown. Chapter 8. Para nga may klaro aton nga dalaganay. Chapter 8. Chapter 8. Page 84. Nan. So, this is a unit operation process. And this unit operation process is not included in any of the subjects that are being taught to you. That is why when I teach correlation, gina-insert ko siya para nga kinagagwa siya sa board exam. So gina-insert ko siya. Ay anay ka, Ma'am Sam. Hindi ko ka sulat. Hindi ko kasulat sa iya. Ang sa notes ko bala, hindi ko siya masulatan. Nasunulan tawa bala kayo kulang mga muna iyo. Kulang akong formula. So, basa. Dali lang, class. Hindi ka nakasulat. Hindi na. Okay na ako. Okay. So, kita nyo na ako nga, handout? Hello? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, ang first is classification. Ini si classification nga unit operation, it is the term that is used to designate the separation of solid particles. Gina-separate ang solid particles, ang ginagamit ang ilang velocities of flow through fluids. Gina-separate sila ang ginagamit ang ilang velocity of flow na through fluids. No. And the following are the maintindihan na karon kung paano ginagamit ang velocities ang ilang flow karon. Pero basta ini siya nga unit operation ginagamit para ma-separate ang solid particles nga desired man for a particular use sang isa ka kung mag-manufacture sila sang isa ka product abi may ara pero sabi gamitan nila sphalerite or galena may specified na siya nga size. So parang nga makuha nila ang specified nga size. Ang kung ginagamitan nila sa classification, ginadetermine nila ang velocity of flow of a certain size
sa velocities of flow nga naga-intra sa amo na nga product para makuha nila ang ilang ano nga of desired size. So ginagamitan lang nila sang classification. It is used to designate the separation of solid particles. Ang ginagamit nila is ang velocity of flow sang amo nga particle through fluids. Nan. So ang first nila nga formula is FD. Ang FD nga ni represents the friction factor and is equal to 4 times the quantity density of the solid particle minus the density of the fluid where the particle is flowing through closed quantity, the acceleration due to gravity times the diameter of sphere. Ang ining sphere nga ni, balaan mo ang particle bala, ang particle gina-assume nila nga ang mga particle gina-assume naton nga spherical in shape na sila. So imbis nga butangan mo di diameter of particle, butangan mo na lang diameter of sphere. Bilang ang sphere nga na amo na siya gina-assume naton nga ang shapes ng particle nga involved dira are all spheres. Na mo na siya. Divided by 3 times the square of the maximum velocity of a solid flowing through a fluid times the density of the fluid. Ang nang maximum velocity, ang maximum velocity nga na may other term siya nga ginatawag man siya nga terminal velocity. It is the highest kung sa ano mo siya kung sa free falling object bala sang una sa may physics bala amo na ang terminal velocity, amo na siya ang velocity nga ma-attain sang object before it touches the ground. It's the highest, the maximum value of the velocity nga ma-attain sang object before it reaches the ground sa free falling body. So amo man siya diri. So maximum velocity of a solid flowing through a fluid, or sometimes it is termed as the terminal velocity of a solid flowing through a fluid. And to solve for the maximum velocity in laminar flow, magsiling ka, ano gani ang laminar flow? I-compare mo sa turbulent flow, balaan nyo na ginagamitan na sa Reynolds number, ba? Ang laminar flow versus turbulent flow. Balaan nyo na ang difference. Okay, so I don't need to explain. Okay. So ang ginagamit diri, ang ato nga formula nga niya gina-derive diri is based on Stokes law. Okay. So ang formula number 2 is the formula that we use in solving for the maximum velocity. And this is equal to the difference between the density of the solid particles minus the density of the fluid times acceleration due to gravity times the square of the diameter of the particle, which we assume to be spherical in shape, divided by 18 times mu, where mu is the viscosity. Ang mu nga na sa dalom ho, viscosity na siya. Viscosity na siya nga ari siya makuha tani sa nga constant for a specific particle. No. So, and the friction factor in laminar flow, as we have learned from our study of transport phenomena, friction factor is equal to 24 over the Reynolds number of the system, where the Reynolds number is just equal to the diameter of the particle times the maximum velocity times the density of the fluid over the viscosity, equation 3. And then if we substitute one value of, kundi ang equation 1 naton may 2 ka b sub m. May 2 ka b sub m. Lang tawan niyo blaw. Anay ka ha, dali lang gid ha. Nga hindi ko ka pencil man. Dali lang gid babies. Layout dali lang gid. Magamit ko layout
Gali siya. So, draw. Disturbo. Mami, abi ko si Jeriel. Si Jeriel, gano'n ko. Si Jeriel, mas slash. Oh, Mas slash. oy, thank you so much. Thank you so much. So much. Kundi ang equation 1 tao may duwa ka v sub m. Let me use my pencil. Ayay, hindi siya yung siya mon. Hindi siya ma-activate. Anong maniman? Ay, yung pencil nga nimo. Sub square. This m formula sub m substitute question 2. Amo na nga. Substitute the value of 1 b sub m from equation 2 in 1. Ang isa ka ang isubstitutan ko sang equation 2. Amo na ni ang equation 4. Kagin cancel ko da. So friction equals 20 times the viscosity over the diameter of the particle times the density of the liquid. Equation 4. Kasontam equation 3, kwaon ko ang iyang reciprocal ga. Ang reciprocal sa equation 3, amo ni siya si equation 5. Dason, ang equation 5, isubstitute ko siya sa equation 4. So, ang equation 4 ko, naimot na lang Ang equation 4 ko naimot na lang friction factor 4 over the Reynolds number. So, if I take the logarithm of both sides, so the log of the friction factor is equal to log of 24. Since the Reynolds number is at the denominator, so minus log of the Reynolds number. After that, we substitute v sub m from equation 3 to from 3. Ang equation 3 ko diin. Ang equation 3 ko from the 6. So, substitute ko si equation 6 sa equation 1. Name mo na siya nga, friction factor equals 4 times the quantity rho S minus rho L closed quantity G, the cube of D, density liquid divided by 3 square of the Reynolds number times the square of the viscosity of the liquid. And then after that, you take the log of both sides. Oh my goodness. Where is that? Hindi na to siya. Take the log of both sides. So, ang left siya, friction factor, log of the friction factor. Ang dason i-separate ko ang Reynolds number kaysa dalom siya sa denominator siya. Minus 2 log of the Reynolds number plus the log of the rest of the terms that are not included in the formula. So ginpagwa lang ang Reynolds number kaysa denominator siya. So it will carry a negative sign, minus 2 log of the Reynolds number plus the log of the remaining terms. Log of 4 times G times the difference between the two densities of the solid particle and the liquid times closed quantity times the cube of the diameter times the density of the liquid divided by 3 times the square of the viscosity of the liquid. Then, again, we go back to equation 3. And so for the diameter from it, no? So, kung gamiton mo si equation 3, there is equation 3, din is equation 3, ari, nan.
substitute ko naman dira si diameter. Solve ko naman si diameter sa equation 3. Then I will get the formula. Diameter of the particle equals the Reynolds number times the viscosity of the particle of the divided by V sub m rho sub L. Gakulang siya, no? Reynolds number times the viscosity of the liquid divided by the maximum velocity times the density of the liquid. And then we substitute 8 in equation 1. We get this formula, FD equals 4 times rho S minus rho L times G times ang D mo, ang D naton sa equation 1, binisla naton sa equation 8. So simplify, factor or cancel whatever can be canceled, and then or combine whatever we can combine. Then after simplifying, we got this expression where the friction factor is 4 times the difference between the density of solid and liquid, acceleration due to gravity, Reynolds number, viscosity divided by the square, 3 times the square of the density of the liquid times cube of the maximum velocity. And then we take the logarithm of both sides. We get equation 9. So ang siyam nga na balang naging derive, ang siyam na gin-derive natin nga formulas, amo na ang working formulas para makasolve kita sang problems about classification. So amo na yan. Kung makwa ka board exam, amo na ng limit mo. Ang ina nga mga daw ihanas mo ang imo nga kaugalingon sa pag-derive sang sini nga mga formulas. Or kung ano gid man pangitaon mo sa handbook. Pero daw ang mga sa handbook daw ang mga kuan ni guro, ang mga given guro, mga basi 2 lang or 3. Pero at least kabalo ka kung diin siya bala nagalin para na-derive siya sa amo na nga form. No? Because balaan mo may mga problems bala nga kinanglan ipaisulon mo pa anay ang imo nga process before mo makakuha sang final nga answer, bilang paisulon mo saya alin sa answer paisulon mo siya. So that is wise to know nga kung paano gin-derive ang formulas. Kay kung kisa sa aton mga handbook, ang mga final na lang na dayang formulas ang given mo, pero hindi mo mabalaan kung paano siya gin-derive. So nami gid nga kabalo ikaw mag-derive. So amo na siya ho. So kung ang problem ko no gives the diameter of the particle and the unknown is the terminal velocity or the maximum velocity. So ang usaron mo na nga equation, ang equation 7 nga form amo nang gamiton mo. However, kung naman, so it is mas madasig kung ang form nga gamiton mo is equation 9. So may limits ano. Pero pwede mo man maano sila maano ganin ipanawag ano ni gani pwede nga pag gusto ka lang kung ano mo gamiton, pero kung gusto mo sige mo solusyon tapos imo answer dali ka lang magtapos sa imo nga exam. So butang mo sa pinsar mo na kung diameter mo is given, use equation 7 nga form. Kung maximum velocity mo is given kag ang diameter mo is unknown, it is safe to use formula number 9 ang form. Okay. Flow ang sa classification nga unit operation
is represented by Q. And kang ang Q nga na is in gallons per minute. And to solve for that rate of flow, what we do is simply solve for the maximum velocity and multiply it by the cross-sectional area of the kung ano man nga container ang gingamit. Amo na siya ang formula lang mag-solve sang. This is formula number 10, not formula number 1. Kindly change it to formula number 10 and not formula number 1. Okay, let's solve the first example. So we have a random handful of crushed silica particles ranging in size from 28 mesh to 200 mesh is thrown into a very deep body of water without tides or turbulence. How far in centimeters will the largest particle be from the smallest particle after 10 minutes? After 10 minutes. So this is how we solve the problem. Hindi home ako. Home. Ay, why should I pati? Ano ka? Mahome ako. Dason makadto ko kay masulat ako mo. Okay. Sa amo na no kay masulat ako, dili ko nagkadto sa home. Listen ko ni. We will solve the first example. So ang given to kagina is the may ano siya, may particle nga nadagdag no sa ocean. Dason ang isa ang mesh number ya mesh 28. Kag ang isa mesh 200. Kung ana na kita sa topic nga screening, amuning body of water no where the particles were thrown into sa screening, kung mas taas ang mesh number, mas gamay ang particle. Kung mas gamay ang imo nga mesh number, like aning mesh 28 ni, mas dako na siya ang size ikumparar mo sa mesh 200. So in other words, the higher the mesh number, the finer the size of the particle. The higher the number, the higher the mesh number, the finer is the particle. So ining mga mesh numbers nga ni, may corresponding na siya nga size ara na siya sa screening nga topic. I want you to look at it sa screening. That is page. May copy ka mo sang libro sa screening bala. Kuha na siya page, dali lang. Para hindi ka mo ara sa page. Ara sa table 4, page 17. Sang brown na Tyler screens ni siya ga. So mabalaan mo sa mesh number nga na may corresponding na siya nga size sang imo nga particle. So ang mesh 200, ang diameter na sang imo nga particle is 0.0074 cm. Ang mesh 28 mo may corresponding na siya nga diameter sang particle nga 0.05
centimeter. Na dito mo na makuha sa table 4, page 17. Na no. So kay ano nga ni, the higher the mesh number, the finer the size. So mas gamay na di ang particle, amo lang na iya kadako. Nan. The ano gani sing ko, the higher the mesh number, the lower the mesh number, the bigger the particle. Na no. So siling ano gani siling sang problem? Siling niya the distance, ang ginapamangkot siya, the distance between the two particles after 10 minutes. Na mo na pamangkot siya. What is the distance between ara pa kamo kung wala na? Ara pa? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, Oo. ma'am. The distance between the two particles, kung madula gani kamo maka-contact kamo sa akon sa ano ha, correlation mabalik taliwat nga ano nga chat group between two particles after 10 minutes. So we will assume that the temperature of water will be at room temperature. Assume ta lang nga ang temperature sang tubig bala kung di naton ginhulog ang particles is just equal to the room temperature. And we know that this is kung room temperature 20 na siya, degrees centigrade. So at this particular temperature, kwaon mo ang viscosity sang tubig sa handbook. So this is 0.01 poise. Density of water is 1 gram per cc. Density, silicani siya. So we also need kay density of the solid, 2.55 gram per cc. Hindi na siya wala paghihatag sa problem. Kung ginahatag sa problem, well and good. But if it is not, kinanglan pa, mo siya sa imo nga handbook. Okay. So nakita naton nga for the biggest particle, ang diameter niya is equal to 0.0589 centimeter. So given kita sang D, sulbo naton ang B sub M. So siling kagina sang aton nga sa pag-derive naton kagina, kung given kita sang diameter kag sulbo naton ang B sub M, we use equation 7 sang gin-derive to kagina a while ago. So I will butang ko di ang akon nga equation 7 kagina nga gin-derive. Amo ni siya ang formula ho. Log of the friction factor is equal to minus twice log of the Reynolds number plus 4 times the difference between densities times dq is the square viscosity of the liquid. Nan. So, i-substitute ko ang mga values. 4 times 980, 2.65 ang density sang silica, minus 1 density sang liquid, 0.0589 quantity cube times the density of the liquid, which is 1 divided by 3 times viscosity of the liquid, which is none. That's on, simplify ko. So may mo siya nga minus twice the log of the Reynolds number plus the log of 4,4405.5, and then you log of the friction factor. Then you take the anti-log of both sides.
of both sides, then you have friction factor equals 4405.5 divided by the Reynolds number quantity square. No, kundi amo na ni. Dason nakadto ka sa gamiton mo ang figure 69 sa dito sa imong classification nga ano, makadto ka sa figure 69 page 76. Amo na nga siling ko sa inyo, ara pa kamo? Hello? Yes, Yes, ma'am. ma'am. Oo. Di kundi makadto ka mo sa page 76. Pagkadto nyo sa page 76, makita ninyo ang graph nga friction factor versus Reynolds number. Laglag ni siya ga. Laglag nga ano ni gani nga ano ni nga graph na no. Dason you assume nga if the Reynolds number is equal to 10, basahon mo 10 bino. So ang sa graph, ang friction factor mo diri, ang friction factor mo is 44 kung basahon mo sa graph. Dason if the Reynolds number is 100, ang friction factor mo halin sa ano ari at 100 naman ang Reynolds number mo. Kundi ari din load na tulod sa kasi pangita ang curve para sa crash lika. Kinahanglan ang pag-assume mo sang imo nga number, ang sang imo nga Reynolds number. Oo. Ano? Kinahanglan Traffic ka, ma'am. ano choppy ang ako? Choppy ako? Oo, ma'am. Oo, Kat. Sige. Ti ano paano ko hindi choppy man? Oh, sige. Ha? Kat. So, si man nakuha mo nang agad. Hello? Hello, ma'am. Kadula-dula ikaw. Oo, ti magkuha na kay masulod kaliwat kay daw end na ko sang 45 minutes ko. Bye-bye. Balik liwat. Bye. Hi. Budlay. Maurot ang ako.